Hey guys, another morning na sa 2019 and padong ko karon sa office, nag-bike to work ko. So, unsa ako ikasulti sa bike to work diri sa Cebu. If ang Cebu ba is bike friendly, sa Cebu dagan naman nagganahang bike. Enthusiast siya. Enthusiast. So, napakaroon sa Skina Kareta. Kapit na, dollar naman kayo na, wireless na after. So kung mag-bike ka diri, island jud pakilid sa truck. Ayaw kumpiyansa sa truck. Ang mga jeep imong bantayan kay kalit na sa lagonong. Sumuko na imong bantayanan. Pero okay na ba yan siya kung mag-bike ka? So balik sa kay mugonas ko na lang. Unang sa stop, mabot ko sa office, magbuhat ko designs para sa Instagram. Usually home base ko, pero karon decide ko mato ko back again, kaya go signal. Aside sa kanal, aside sa truck, aside sa jeep, aside sa pedestrian, aside sa mga aero, panday kang potholes, di ba ang daghan kaya dire. Ako yung mga bildong buwak, naplatan ako na tungkol sa bildong. First person style of shooting. Biking from Cebu to Mandaue. Highway na dyan, Jollibee highway na. Nan ako sa Mandaue Highway, Jollibee or Highway City. And ano lang, halfway na lang. Sige lang mag-halfway. Doon na lang kayo. Kermag Village na. Which is na dito nakalocate akong office. Bibak, kaya ako sa Palongon, Seiko pa siya. So na lang ka diri kay. So na lang ka sa Insular Square. So na ka sa vicinity sa Hermag. Nakakuyog ni diri for 5 years. Oh, maglapas ng 5 years. 6 years na 7 years. Hey guys, I'm sa office and ako ay task karon. Sketch na ako from here, from there, and then submit ang draft. So, sketch. Okay.
among gipuy-an sa una, Hermag Village. Diri mi nag-start og dagan-dagan. Rounds mig mga 10 rounds. So, explain din ako kung trabaho ganina. Mao ta kong work, nagbuhat og logo na company nga ni request og logo. Naa siguro yung nag-design before pero wala sila kauyon, so niari sa mong company. So ako'y na-assign sa task. Mo tong inato pa akong gi-submit kay draft pa man to siya. So kay final na to, i-vectorize to nako. So email nako ang kaya pa. So mao to siya. Kasi graphic designer. So muli na pug ko mag-bike, which is ampay. Hinaot ta dili traffic. Sige, go. Diba, daghan naman kayo mag-bike karon. Ang Cebu okay ra jud kay bike. Amping lang. Let's go. Hinay-hinay lang. Ciao.